May mga gabing mas naririnig ko pa ang katahimikan ng bahay kaysa sa sariling tibok ng puso ko. Sa edad na 45, bilang isang sikat na obstetrician, gynecologist, pinaliligiran ako ng ingay ng mga bagong silang na sanggol. Araw-araw, hawak ko ang himala ng buhay. Sinasalo ko sa aking mga palad ang iyak ng tagumpay ng ibang pamilya. Ngunit pag-uwi ko sa bahay, ang tanging sumasalubong sa akin ay ang marangya, ngunit malamig na katahimikan ng bahay namin na Ricardo. Dear Miss Love, sumulat ako sa programa mo para ikuwento ang napakasalimuot na kwento ng buhay ko. Kwento ng pagkakamali, pagsubok, na hanggang ngayon ay pinagbabayaran ko pa rin sa kanya. 15 taon na kaming kasal. Si Ricardo ay isang matagumpay na structural engineer at contractor. Kung titingnan kami mula sa labas, kami ang ehemplo ng isang power couple. Mayaman, nirerespeto at may matatag na pagsasama. Pero sa loob ng aming silid, may isang multong matagal nang naninirahan. Ang kawalan namin ng anak. Bilang doktora, alam ko ang bawat siyentipikong dahilan. Sinubukan namin ang lahat. IVF, hormonal treatments, lahat ng alam kong paraan na ginagawa ko sa mga pasyente ko, dinaanan ko bilang pasyente mismo. Ngunit sa bawat negatibong resulta ng pregnancy test, unti-unting nadurog ang isang bahagi ng aking puso. Ang mas masakit, unti-unti ring lumayo ang loob ng aking asawa. Hindi ako sinisisi ni Ricardo ng hayagan. Pero ang kanyang mga titig, ang madalas niyang pag-overtime sa mga construction site, at ang matatabang niyang halik sa pisngi bago matulog ay mas masakit pa sa anumang sumbat. Naging parang dalawang estranghero kami na naghahati sa iisang bubong. Takagapos sa isang sumpa ng formalidad. Ngunit hindi ko akalain, Miss Love, na magagawa kong makipagrelasyon sa foreman ng mister ko. At hindi ko rin nakalain na sa edad kong ito ay mabubuntis niya pa ako. Ito po ang kwentong ibabahagi ko ngayon sa inyo, Miss Love. Nagsimula ang lahat ng lagyan ng extension ng aming bahay. Isang bagong opisina para sa aking mister at isang mas malaking walk-in closet para naman sa akin. Si Ricardo ang nagdisenyo. Ngunit dahil abala siya sa mas malalaking proyekto sa labas ng lungsod, pinagkatiwala niya ang pamamahala sa kanyang bagong foreman. Queenie, si Ben. Pagpapakilala ni Ricardo isang umaga habang nagmamadali siyang uminom ng kape. Siya ang hawak ng construction dito sa bahay. Huwag kang mag-alala. Subok na subok ko na yan. Siya ang pinakamagaling kong foreman. Tiningnan ko ang lalaking nasa harap ko. Si Ben. Sa tansya ko ay nasa huling bahagi siya ng kanyang 70 o unang bahagi ng 30 taon. Malayo ang itsura niya kay Ricardo, na laging naka-Amerikano. Mabango ang kamay. Si Ben ay may tindig na hinubog ng hirap sa buhay. Kayumanggi ang kanyang balat na halatang babad ng araw. May mga bakas pa nga ng semento sa kanyang maong na suot na short. At ang kanyang mga mata ay may kakaibang talas, ngunit may kasamang tapat ng ngiti. Magandang umaga po, doktora. Wika ni Ben, sabay alis ng kanyang hard bath bilang tanda ng paggalang. Mababa ang kanyang boses. Good morning, Ben. Paano ikaw nang bahala rito? Sagot ko. Pilit ang aking ngiti habang inaayos ko ang aking stethoscope sa loob ng aking bag. Nung una, Miss Love, wala akong pakialam sa presensya niya. Abala ko sa aking klinika sa ospital. Ngunit habang lumilipas ang mga linggo, napapansin ko ang unti-unting pagbabago sa bahay. At kasabay nito
ang pagbabago rin ng takbo ng aking puso. Madalas akong umuuwi ng maaga kapag natatapos agad ang aking mga operasyon. Dahil laging nasa out-of-town projects ang asawa kong si Ricardo, madalas na kami lang dalawa ni Ben ang naiiwan sa bahay. Kasamang ilang trabahador na umaalis din pagdating na ang alas 5 ng hapon. Isang hapon, habang nagtitimpla ko ng iced coffee sa kusina, nakita ko si Ben sa may garden. Pinupunasan ng pawis sa kanyang noo gamit ang isang lumang bimpo. Nakatitig lang ako sa kanya mula sa glass wall. May kakaiba talaga sa kanya, lalo na pag pinagmamasdan ko ang bawat galaw niya. Bigla siyang lumingon at nahuli niya akong nakatingin. Imbis na mahiya, ngumiti pa ako sa kanya. Kumuha rin ako ng isang baso pa ng malamig na tubig at lumabas. Binigay ko yon sa kanya. Salamat, doktora. Sakto, ang init dito sa labas. Sabi niya habang tinatanggap ang baso. Nagtama ang kamay naming dalawa at may kuryenteng gumapang sa aking balat na matagal ko nang hindi nararamdaman. Isang simpleng hawak lamang yun, ngunit nagdala ng kakaibang pakiramdam. Kumusta ang gawa, Ben? Mukhang mabilis kayo Pag-iba ko naman ang usapan. Sinusubukang itago ang kabog ng aking dibdib. Malapit na po, doktora. Ang totoo niyan, mas madali ang trabaho kapag may maganda ka talagang inspirasyon. Sabi pa niya, diretso ang tingin sa aking mga mata. May kahulugan ng kanyang mga salita na alam kong hindi ko dapat binibigyang mali siya. Ngunit bilang isang babaeng gutom sa atensyon, doon ako unti-unting nahulog. Nagsimula kami sa may ikling kwentuhan, Miss Love. Nalaman kong galing siya sa probinsya ng Batanes. Maagang naulila at nabubuhay ng mag-isa dito sa Maynila. Walang asawa, wala ring anak. Sa bawat kwento niya, napapatitig ako sa kanya. Para kay Ben, hindi ako si Doktora Queenie, na isang mayaman at baog. Para sa kanya, ako si Queenie, isang babae. Dumating ang gabi na nagpabago sa lahat. Isang malakas na bagyo ang dumating noon. Tumawag si Ricardo. Na-stranded siya sa Batangas at hindi makakauwi. Sanay naman na ako. Pero nung gabing yun, Miss Love, mas matindi ang lungkot. Nasa kalagitnaan na ng gabi nang marinig ko o nang makarinig ako ng malakas na kalampag sa may labas, sa bahagi ng ginagawang extension. Dahil sa takot na baka gumuho ang scaffolding, nagsuot ako ng silk robe sa ibabaw ng aking nightgown at lumabas dala ang isang flashlight. Sa gitna ng malakas na ulan at dilim, nakita ko ang isang figura na pilit na tinatali ang isang malaking tarpaulin. Si Ben. Hindi siya umuwi. Natulog siya sa quarters ng mga trabahador para bantayan ang mga materyales. Ben, anong ginagawa mo riyan? Pumasok ka sa loob. Sigaw ko sa gitna ng ugong ng hangin. Basang-basa siya nang pumasok kami sa service area ng bahay. Humihingal siya. Nakadikit ang basang t-shirt sa kanyang dibdib at nanginginig dahil sa ginawa. Pasensya na, doktora. Baka kasi masira yung mga gagamitin bukas Paliwanag niya habang tumutulo pa ang tubig mula sa kanyang buhok. Magpatuyo ka na nga, sandali. Kukuha lang ako ng tuwalya. Sabi ko. Kumuha ako ng malaking tuwalya at dinala ko yun sa kanya. Habang pinupunasan ko ang kanyang likod nang hindi ko namamalayan, bigla siyang humarap sa akin. Malapit kami sa isa't isa. Amoy pawis siya. Amoy lalaki. Pero nangangamoy din ng panganib. Kitang-kita ko ang pagtaas-baba ng kanyang paghinga. Sa ilalim ng madilim na ilaw ng kusina, nakita ko ang kinang sa kanyang mga mata. Isang kinang na matagal ko nang gustong makita sa mga mata ng asawa ko. Doktora Queenie. Bulong niya na tila nagtitimpi. Ben? Sabi ko. Hindi na niya pinatapos ang sasabihin ko.
Hinawakan niya ang aking bewang at hinila ko palapit sa kanya. At doon, nakalimutan ko ang edad ko. Nakalimutan ko ang sumpa ko sa asawa ko sa harapan ng altar. Nakalimutan ko si Ricardo. Sa gabing yon, Miss Love, tuluyang may nangyari sa amin. Isang pangyayaring akala ko umpisa lang, pero hindi pala. Dahil magtutuloy-tuloy yun. Kinabukasan nga, nagising akong magulo ang isip. May takot at konsensya, pero hindi ko maikakaila na may kakaiba ring pananabik. Pagbaba ko sa sala, saktong dumating si Ricardo mula sa biyahe niya sa Batangas. Mukha siyang pagod, gusot ang damit at dire-diretso agad sa taas para mag-ayos ng gamit. May meeting pa raw siya sa mga investor. Isang mabilis na halik sa pisngi ang binigay niya sa akin. Yung parang nakasanay na lang na tradisyon. Walang init. Kumusta kagabi, Queenie? Hindi pa pinasok ng ulan ng extension? Tanong niya habang nagmamadaling magpalit ng sapatos. Ayos lang. Si Ben, inayos niya yung mga semento kaya walang nabasa. Sagot ko. Medyo kinakabahan ako nung binanggit ko ang pangalan ni Ben. Pero parang wala namang napansin si Ricardo. Mabuti naman. Maasahan talaga yung si Ben. Sabi lang ni Ricardo bago tuluyang umalis ng bahay. Naiwan ako mag-isa sa may sala. Walang tanong kung natakot ba ako o kung kumusta ang gabi ko. Ang ganitong lamig ni Ricardo ang unti-unting nagpapawalang bisa sa konsensya ko. Naging napakasela ng mga sumunod na linggo, Miss Love. Sa ospital, ako ang kagalang-galang at seryosong si Dr. Queenie Castro. Pero pag uwi ko sa bahay, nagiging ibang tao ako. Patuloy ang pagtatrabaho ni Ben sa extension. Sa tuwing magkakasalubong kami sa hallway o sa may garden, may kakaibang kuryente sa pagitan naming dalawa. Kapag may ibang trabahador, formal kami. Pero sapat na ang mga nakaw na tingin ni Ben. Yung tingin na may lihim na kasunduan. Para kabahan ako ng husto. Isang hapon, umalis si Ricardo papuntang Cebu para sa isang convention. Maaga akong umuwi galing sa klinika. Pagdating ko, pinauwi na pala ni Ben ang mga tauhan niya dahil tapos na ang buhos ng semento para sa araw na iyon. Pumasok ako sa ginagawang extension. Amoy semento ang buong paligid. Nakita ko si Ben sa dulo, nag-aayos ng mga gamit. Kitang-kita ko ang pawisang likod niya sa tama ng sikat ng araw. Ben? Tawag ko sa mahinang boses. Lumingon naman siya. Nung makita niya ako, biglang nagbago ang ekspresyon ng mukha niya. Nawala ang pagiging formal na foreman. Lumapit siya sa akin ng walang pag-aalinlangan habang pinupunasan ng kamay niya ng basahan. Doktora, napaaga ka yata. Bulong niya. Napakalapit na niya sa akin. Wala na kasi akong huling pasyente. Sagot ko. Pero ang totoo, kaya lang naman ako nagmadali ay para makita siya. Ben? Yung nangyari nung nakaraang gabi. Alam mo namang mali yun, hindi ba? Ngumiti lang si Ben, isang ngiti na may halong pait. Hinawakan niyang mukha ko gamit ang magaspang niyang kamay. Sobrang kakaiba ng pakiramdam. Magaspang ang kamay niya dahil sa trabaho, pero napakalambing ng pagkakahawak noon sa akin. Alam ko, Queenie. Sabi niya. At yun, Miss Love, ang unang beses na tinawag niya ako sa pangalan ko lang. Walang doktora. Pero alam ko ring pareho nating gusto. Ang isang katulad mo, hindi dapat hinahayaang mag-isa sa ganitong kalaking bahay. Ang mga salita ni Ben ang tuluyang nagtanggal sa natitira kong pagpipigil. At sa gitna ng mga sako ng semento, mga gamit sa construction, muli naming pinagsaluhan ng isang bawal na pag-ibig. Sa pagkakataong to, wala nang bagyong pwedeng sisihin. Ito ay sarili ko ng kagustuhan. Kay Ben, naramdaman ko ulit na mahalaga ko. Hindi niya ako tinitingnan bilang isang asawang bigo sa hindi pagkakaroon ng anak. Para sa kanya, sapat na kung ano ko. Naging madalas ang pagtatagpo namin, Miss Love.
Sa tuwing may out of town trip si Ricardo, ang bahay namin ay nagiging saksi sa mga lihim namin ni Ben. Sa office, sa walk-in closet na siya mismo ang gumawa, o kaya sa bakanting kwarto sa baba. Natutunan kong mamuhay sa dalawang magkaibang mundo. Naging tapat ako sa asawa ko sa panlabas na anyo, pero ang puso at katawan ko, unti-unti nang umiibig sa kanyang foreman. Ang hindi ko alam, ang lihim na ito ay may dalang malaking sorpresa na babago sa buhay naming tatlo. Sa paglipas ng araw, Miss Love, naging napakabilis lang ng mga sumunod na linggo. Ang extension sa bahay ay malapit nang matapos at kasabay nito ang relasyon namin ni Ben ay naging mas malalim pa. Pero isang umaga, biglang nagbago ang takbo ng buhay ko. Habang naghahanda ako para sa isang major surgery sa ospital, bigla akong nakaramdam ng matinding pagkahilo. Pagpasok ko sa washroom ng mga doktor, hindi ko na napigilan ang sarili ko. Nasuka ako sa lababo. Ang amoy ng alcohol, sanitizer at mga gamot na dati ay wala lang sa akin. Biglang naging dahilan para magrebelde ang sikmura ko. Bilang isang OBGYN, may isang hinalang pumasok agad sa isip ko. Pero mabilis ko rin tong tinaboy. 45 na ako. 15 taon kaming sumubok ng asawa ko at laging bigo. Baog ako. Yun ang katotohanang tinanggap ko na sa sarili ko para hindi na ako masaktan pa ng paulit-ulit. Inisip ko na baka pagod lang to. Stress sa dami ng pasyente nitong nakaraan. O kaya naman ay maagang sintomas ng menopause. Pero nang sumunod na 3 araw, ganun pa rin ang nangyayari. Laging masamang pakiramdam ko tuwing umaga. At nung tiningnan ko ang kalendaryo, delayed na ako ng buwan ng dalaw ko ng higit 2 linggo. Isang gabi, pag-aalis ng mga sekretary ko sa klinika, naglak ako ng pinto. Nanginginig ang kamay ko habang kumukuha ng isang pregnancy test kit mula sa cabinet ko. Isang maliit na bagay na ilang daang beses ko nang ginamit sa sarili ko noon na laging luha at kabiguan lang ang ibinibigay sa akin. Pumasok ako sa banyo at ilang minutong paghihintay sa resulta ay parang pinakamahabang oras ng buong buhay ko. Narinig ko ang sarili kong tibok ng puso. Napakabilis. At nung tingnan ko ang kit, parang huminto ang mundo ko. 2 pulang guhit. Malinaw na malinaw, Miss Love. Buntis ho ako. Napaupo ako sa sahig ng banyo habang hawak-hawak ang kit. Ang himala ng 15 taon kong pinagdadasal. Ang bagay na halos ikabalo ko sa paghahangad ay narito na sa wakas. Buntis ako. Pero kasabay ng matinding tuwa ay ang isang napakatinding takot na nagpalamig sa buong katawan ko. Sa nakalipas na 2 buwan, 2 beses ko lang nakasalo ang asawa ko dahil palagi siyang pagod at busy. Pero kay Ben, halos gabi-gabi kaming magkasama sa dilim kapag walang tao sa bahay. Sino? Ang totoong ama ng batang nasa sinapupunan ko. Ang asawa ko ba na legal kong kasama o ang foreman na nagparamdam sa akin na isa akong tunay na babae? Magdamag akong hindi nakatulog. Kinabukasan, pumasok ako sa klinika na parang lutang. Hindi ko alam kung paano ko haharapin ang mga pasyente ko, lalo ng asawa ko at si Ben. Pag-uwi ko ng hapon, nakita ko si Ben sa extension, nagpipintura ng mga dingding. Halos tapos na ang proyekto. 1 linggo na lang, aalis na siya sa bahay namin. Queenie, ayos ka lang? Tanong niya nang mapansin niyang maputla ko. Lumapit siya. May hawak na roller ng pintura at baka sa mukha niyang tunay na pag-aalala. Mukhang pagod na pagod ka. May sakit ka ba? Wala, Ben. Na-stress lang sa ospital. Sagot ko sabay iwas ng tingin. Gustong-gusto kong sabihin sa kanya. Gusto kong makita kung anong magiging reaksyon niya. Pero natatakot ako. Kung sa kanya nga ito, anong mangyayari sa amin? Paanong reputasyon ko? Paanong kasal namin ni Ricardo? Magpahinga ka na.
Kung gusto mo ipagluluto kita bago ko umalis. Paglalambing niya. Umiling ako. Huwag na, Ben. Baka dumating si Ricardo ngayong gabi. Nung gabing iyon, dumating si Ricardo mula sa isang business trip. Kumain kami ng hapunan nung mapansin niyang hindi ko halos ginagalaw ang pagkain ko. May problema ba sa ospital, Queenie? Tanong niya habang nagbabasa ng mga dokumento sa tabi ng plato niya. Ganun siya palagi. Kahit kumakain, trabaho pa rin ang iniisip. Huminga ako ng malalim. Ito na ang oras. Kailangan kong gumawa ng desisyon. Ricardo, may sasabihin ako sa iyo. Binaba niyang hawak niyang ballpen at tumingin sa akin. Ano ba yun? Buntis ako. Parang nalaglag ang panga ni Ricardo. Tumayo siya, tila hindi naniniwala sa narinig niya. Ano? Sigurado ka ba, Queenie? 15 taon na tayong sumusubok. Sabi ng mga doktor. I'm an OV, Ricardo. Alam ko ang sinasabi ko. Nag-test ako at positive. Seryosong sabi ko. Magkakaanak na tayo. Biglang nagbagong mukha ni Ricardo. Ang dating seryoso at malamig kong asawa ay biglang umiyak. Lumapit siya sa akin. Niyakap ako ng napakahigpit. Yung yakap na matagal ko nang hindi nararamdaman sa kanya. Salamat, Queenie. Salamat. Sa wakas magiging tatay na ako. Ito ang pinakamagandang balita sa buong buhay ko. Habang nakasandig ang ulo ko sa balikat ni Ricardo, umiiyak ako. Pero hindi dahil sa saya, kundi dahil sa matinding guilt. Nakikita ko ang labis na kaligayahan sa mga mata ng mister ko. Pero sa likod ng isip ko, sumasagi ang mukha ni Ben. Paano kung hindi kay Ricardo ang batang to? Paano kung ang hinihintay naming himala ay galing sa isang malaking pagkakamali? Kinabukasan, naging usap-usapan ang pagbubuntis ko dahil sinabi agad ito ni Ricardo sa mga katulong at maging sa mga trabahador na nandun. Nakita ko si Ben habang binabati niya si Ricardo. Ben, magiging tatay na ako sa wakas. Dininig din ang dasal namin ni Queenie. Masayang sabi ni Ricardo habang tinatapik-tapik pa ang balikat ng kanyang foreman. Nakita ko kung paano natigilan si Ben. Tumingin siya sa akin ng diretsyo. May halo ng gulat, sakit at pagtataka ang mga mata niya. Alam ni Ben kung gaano kadalas kaming magkasama sa mga nakaraang linggo. Alam niya ang katotohanan na posibleng siya ang ama. Pero wala siyang nagawa kundi pilit na ngumiti at makipagkamay kay Ricardo. Congratulations po, sir. Doktora, sabi lang ni Ben. Ang boses na ay gumagaralgal pero pinilit niyang panatilihing formal. Noong gabing iyon, bagong huling araw ng pagtatrabaho ni Ben sa bahay namin. Nagkita kami sa ginagawang walk-in closet nang walang nakakakita. Madilim ang paligid. Sa akin ba yan, Queenie? Diretsahang tanong ni Ben, walang palikoy-likoy. Hindi ko alam, Ben. Hindi ko alam. Umiiyak nang sabi ko. Pero kahit kanino pa to. Asawa ko siya. Siya ang legal na tatay ng batang to. Huminga ng malalim si Ben. Hinawakan niyang magkabilang balikat ko. At naramdaman ko ang panginginig ng mga kamay niya. Mahal kita, Queenie. Alam mo yan. Handa akong iwan ang lahat para sa'yo. Handa akong panagutan kayo ng bata kung sa akin yan. Hindi pwede, Ben. Masisirang buhay natin. Masisirang karera ko. Ang pamilya ko. Pagmamakaawa ko sa kanya. Pakiusap. Bukas, pagkatapos ng trabaho mo rito, umalis ka na. Huwag mo na kaming guguluhin. Tinignan ako ni Ben ng matagal. Sa huling pagkakataon, naramdaman ko ang lambing at sakit sa kanyang mga mata. Binitawan niya ako at dahan-dahang lumakad pa atras sa dilim. Kung yan ang gusto mo, doktora, susundin ko. Pero tandaan mo, kahit anong mangyari, may bahagi ng buhay mo na sa akin lang. Naiwan akong mag-isa sa may silid, hawak ang aking tiyan.
Ang huling bahagi ng construction ay tapos na. Pero ang totoong bagyo sa buhay ko ay magsisimula pa lamang. Lumipas ang 7 buwan na parang isang mahabang panaginip. Natapos ang extension ng bahay at kasabay ng pag-alis ni Ben ay ang pagbabalik ng sigla sa aming pagsasama ni Ricardo. Si Ricardo, na dating malamig at laging okupado sa trabaho, ay biglang nagbago. Siya na mismo ang nag-aayos ng nursery room, bumibili ng mga gamit ng baby, at hindi pumapalyang samahan ako sa bawat prenatal check-up ko sa ospital. "Queenie, tingnan mo tong crib. Bagay ba sa anak natin?" Madalas siyang sabihin habang nakangiti. Hawak ang mga katalog ng mga mamahaling gamit ng bata. Sa bawat ngiti na Ricardo, may isang tusok ng karayom sa puso ko. Habang lumalaki ang aking tiyan, lalong lumalalim ang aking takot. Bilang isang OB, alam ko ang takbo ng siyansa. Ang petsa ng aking pagbubuntis ay eksaktong tumatama sa mga linggong magkasama kami ni Ben. Sa gabi, kapag natutulog si Ricardo sa tabi ko habang nakahawak sa aking tiyan, tahimik akong umiiyak. Nagpapasalamat ako sa himala, pero natatakot naman ako sa katotohanan. Sinubukan kong burahin si Ben sa aking isipan. Nagpalit ako ng numero ng telepono ko at tiniyak kong wala akong anumang balita tungkol sa kanya. Akala ko sapat na ang panahon para mabaon sa limot ang aming kasalanan. Ngunit ang tadhana ay may sariling paraan ng pagsingil. Isang gabi, 1 buwan bagong aking takdang panganganak, bigla akong nakaramdam ng matinding sakit sa puson. Nabasag ang aking panubigan. Agad akong sinugod ni Ricardo sa ospital kung saan ako nagtatrabaho. Dahil sa komplikasyon nga ng aking edad, nagpasya ang aking mga kasamahang doktor na emergency cesarean section ako o CS. Habang nasa loob ng operating room, gising ako dahil sa anesthesia. Ngunit ang aking isip ay lumilipad. Maya-maya narinig ko ang iyak ng isang sanggol. Isang malakas, malusog at buhay na iyak. "Congratulations, Dr. Queenie. Napakagwapong baby boy," wika ng pediatrician habang nililinis ang sanggol. At dinala ito sa aking tabi para makita ko. Nung tumingin ako sa mukha ng aking anak, parang huminto ang tibok ng aking puso. Hindi ko nakikita si Ricardo sa kanyang mukha. Ang hugis ng kanyang ilong, ang makakapal na kilay, ang kurba ng kanyang labi, at ang kulay ng kanyang balat. Lahat ay replika ng isang tao. Si Ben. Walang duda. Kahit sanggol pa lamang to, ang genetics ay hindi nagsisinungaling. Ang bata ay anak ng foreman ng asawa ko. Nang ilabas ang baby sa recovery room, sinalubong ito ni Ricardo na may kasamang luha ng kagalakan. "Ang gwapo ng anak natin, Queenie. Kamukhang kamukha mo," sabi niya habang hinahalikan ang aking noo. Pinili ng kanyang mga mata na makita ang sa tingin niya ay tama. Dahil sa labis na paghahangad na maging isang ama. Ngunit alam kong hindi magtatagal ang bulag na kasiyahang to. Habang lumalaki ang bata, mas lalong makikita ang katotohanan. 2 taon ang mabilis na lumipas, Miss Love. Pinangalanan namin ang anak namin na Liam. Si Liam ang naging sentro ng buhay ni Ricardo. Iniwan ni Ricardo ang karamihan sa kanyang mga out-of-town project para lang makasamang bata araw-araw. At gaya ng aking kinakatakutan, habang lumalaki si Liam, mas lalong nagiging malinaw ang kanyang itsura, ang kanyang tindig, ang kanyang buhok, at ang kanyang mga mata ay buhay na patunay ng aking pagkakamali. Isang hapon, habang namamasyal kami ni Liam sa isang mall, biglang tumigil ang mundo ko. Sa isang coffee shop, nakita ko ang isang pamilyar na figura. Naka-polo shirt ng maayos, mas malinis ng tingnan, ngunit hindi ko maikakaila ang kanyang mga mata. Si Ben. Nagtagpo ang aming paningin. Nakita ko yung gulat sa kanyang mga mata na agad napalitan ng isang matinding emosyon nung bumaba ang tingin niya sa 2 taong gulang na batang hawak-hawak ko sa kamay ko. Lumapit si Ben ng dahan-dahan. "Queenie," bulong niya.
Ang boses niya ay may parehong gaspang na nagpabilis ng tibok ng puso ko noon. Ngunit ngayon ay may dala ng takot. Ben? Sagot ko. Pilit na pinapatatag ang aking sarili habang hinila ko si Liam papalapit sa akin. Tinitigan ni Ben si Liam. Lumuhod siya para pumantay sa bata. Nakita ko ang panginginig ng kanyang mga labi nang makita ang sarili niyang muka sa bata. Ang bata na may ngumiti sa kanya. Isang ngiti na eksaktong kapareho ng ngiti ng foreman. Kamukha ko siya, Queenie. Bulong ni Ben. Habang may luhang pumapatak sa kanyang mga mata. Anak ko siya. Tama ba? Ben, pakiusap. Sabi ko habang natatakot na baka may makakita sa amin. Napag-usapan na natin ito. May pamilya ako. Si Ricardo ang ama niya. Pero akong totoong tatay niya. Nararamdaman ko, Queenie. At nakikita ko. Giit ni Ben. Tumayo siya at hinawakan ang braso ko. Hindi ko gustong sirain ang buhay mo. Pero may karapatan naman ako makilalang anak ko. Wala kang karapatan dito, Ben. Umalis ka na. Sabi ko bago mabilis na kinaladkad si Liam palayo sa kanya. Hindi ako lumingon. Ngunit nararamdaman ko ang kanyang mga mata na nakatitig sa aming pag-alis. Pag-uwi ko sa bahay, nanginginig pa rin ako sa takot. Alam kong hindi basta-basta susuko si Ben. Alam kong ang lihim na tinago ko sa loob ng 2 taon ay unti-unti nang lumalabas sa hawla. Nang gabing iyon, habang natutulog si Liam sa kanyang kwarto, pumasok ako sa aming silid ni Ricardo. Nakaupo ang asawa ko sa may kama. May hawak na lumang album ng mga larawan ni Liam nung sanggol pa to. Malalim ang kanyang iniisip. Queenie, tawag niya sa akin bago ko pa man maisara ang pinto. Seryoso siya. Pero walang galit. Ngunit may dalang matinding lungkot. Bakit, Han? Lumapit ako at umupo sa tabi niya. Inaharap niya sa akin ang isang piraso ng papel. Isang laboratory report mula sa ospital. Ito ay isang DNA paternity test na lihim niyang pinagawa nung nakaraang buwan. Probability of paternity? 0%. Nalaglag yung puso ko noon. Parang nawalan ako ng hangin. Tumingin ako kay Ricardo at nakita ko ang luhang umaagos sa kanyang pisngi. Matagal ko na talagang napapansin, Queenie. Ayoko lang tanggapin dahil mahal na mahal ko si Liam. Umiiyak na sabi ni Ricardo. Sino? Si Ben ba? Hindi ko na kinayang magsinungaling pa. Lumuhod ako sa harap ng asawa ko. Umiiyak at humihingi ng tawad. Patawad, Ricardo. Patawad. Sobrang lamig mo noon eh. Pakiramdam ko baog ako. Wala akong silbing babae. Pakiramdam ko wala akong kwenta bilang babae. Bilang asawa mo. Nagkamali ako. Patawarin mo ako. Huminga ng malalim si Ricardo at tumingin sa kisame. Kasalanan ko rin. Pinabayaan kita. Iniwan kita sa sarili mong lungkot habang hinahabol ko ang pera at karera. Tumayo si Ricardo at pinaupo ako sa kama. Tumingin siya sa akin ng diretsyo. Hindi ko alam kung kaya pa nating ibalik ang dati nating relasyon, Queenie. Ang tiwala ay madaling sirain, pero mahirap buuin. Pero isang bagay ang sigurado ko. Ako ang nagpalaki kay Liam. Ako ang ama na kinikinala niya. At hindi ko siya ipapamigay kay Ben o kahit kanino. Hindi naging madali, Miss Love. Yung mga sumunod na buwan. Hindi naman kami naghiwalay ni Ricardo eh. Ngunit natutulog na kami sa magkahiwalay na silid. Pumasok pa kami sa marriage counseling para subukang ayusin ang mga natitirang piraso ng aming kasal. Si Ben ay nagtangkang lumapit sa pamamagitan ng isang abogado. Ngunit hinarap siya ni Ricardo ng lalaki sa lalaki. Nagkaroon sila ng kasunduan. Hindi pagkakait ni Ricardo ang katotohanan kay Liam pagdating ng tamang panahon. Ngunit sa ngayon, si Ricardo ang mananatiling legal at nag-iisang ama ng bata. Tinanggap ito ni Ben, Miss Love, para na rin sa proteksyon at kapakanan ng anak ko. Ngayon,
Nandito ako at nakatayo sa balkonahe ng aming bahay. Pinapanood ko si Ricardo at si Liam na naglalaro sa may garden. Naririnig ko yung tawanan nila, yung ingay na 15 taon kong hinangad sa bahay na to. Nakuha ko nga ang aking himala. Ngunit dumating ito na may kasamang malaking sugat at leksyon. Natutunan ko na ang bawat lihim, gaano man ito kalalim ibaon, ay laging hahanap ng paraan para lumabas sa liwanag. Ako, si Dr. Queenie, 47 na taong gulang sa kasalukuyan, isang ina, isang asawa, at isang babaeng patuloy na nagbabayad at natututo mula sa kanyang nakaraan. Hanggang dito na lamang po ang kwento ng aking buhay, Miss Love. Nagmamahal, Queenie. Thank you so much, Miss Queenie, sa pagpapadala po ng inyong napakagandang kwento ng buhay. Magandang araw po sa inyong lahat, lalo na sa mga masugid na tagapakinig ng channel na ito. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Amanda. 32 anyos na sa kasalukuyan. May asawa at isang anak na nasa 4 na taong gulang pa lamang. Nais ko lamang ibahagi sa inyo ang hindi makakalimutang karanasan ko nang minsan kaming magbakasyon sa probinsyang kinalakihan ng aking asawa. Sa probinsya ng Pangasinan. Kinailangan kasi namin noon ng dagdag na pondo para sa sinisimulan naming negosyo. Kung kaya naman napagpasya nitong ibenta ang kalahati ng sakahan na ipinamana sa kanya ng kanyang mga magulang. Likas na sa akin ang pagiging mapagbiro. Isang bagay na nakasanayan na ng mister kong si Dante. At masasabi ko rin ng mga panahong yun, ay may konti pa akong kapilihan dala ng pagkadalaga ko. Taong 2019 pa nangyari ang kwento kong ito. Ngunit hanggang ngayon ay naaalala ko pa rin si Nanding, ang magsasakang nakasama ko sa isang makasalanang sandali. Kung ikukumpara sa asawa kong si Dante, si Nanding, ay masasabi kong mas matikas ang pangangatawan niya. At kahit na medyo sunog na ang balat, dala marahil sa palaging babad sa araw, ay makikitaan mo pa rin siya ng angking karisma. Binata pa si Nanding nung mga panahong yun at kami naman ni Dante ay wala pang anak. Sa totoo lang, masasabi kong maganda ko. Kahit morena ay makinis naman ang aking balat. Balingkinitan ang katawan dahil sadyang hindi talaga ako tabain. Sabi nga ng ilan sa aking mga kaibigan, ay hawig ko raw si Bianca Gonzalez, yung host ng PBB. Ang asawa ko namang si Dante ay mas matanda sa akin ng 3 taon. Matangkad si mister at mas maputi rin sa akin. Yun ang pagkakaiba nila ni Nanding. Kung pagtatabihin mo nga sila ay parang kape at gatas. Ngunit kung sa katawan naman ang pag-uusapan ay lamang na lamang si Nanding. Malayo sa asawa ko na medyo may katabaan. Alam kong mali ang humanga sa ibang lalaki, pero noong una kong makita ang magsasakang kaibigan ng mister ko, ay napukaw agad ang atensyon ko sa kanya. Para akong nagkaroon ng interes, hanggang sa hindi ko naawat ang sarili kong huwag magpapansin dito. Palagi siyang dumadaan sa tinutuluyan naming mag-asawa noong mga panahong iyon. At sa tuwing sinasamahan namin ang mga posibleng buyer ng lupa, ay palagi pa rin nagkukrus ang landas naming dalawa. Sakto naman nang minsan kong hinintay na bumalik ang mister ko kasama ang buyer na humiling sa kanyang ikutin ang binibentang lupa, ay napadaan sa harapan ko si Nanding
habang may bitbit itong sprayer sa likuran niya. "Hi Nanding, kumusta na?" Bati ko sa kanya na mabilis naman itong sinagot. Sa sobrang galang ng sagot niya, kulang na lang magbuka siyang estudyanteng nakikipag-usap sa guro nito. Kaya naman naisipan ko siyang biruin. "Pwede ba kitang pahintuin sa trabaho mo? Para makipagtsikahan ka naman sa akin. Medyo boring kasi ngayon eh." Wika ko sa kanya na alam kong ikinagulat naman ito. Imbis na sagutin ako ay blanko lamang siyang tumingin sa akin. Kung kaya't parang nahiya ako para sa aking sarili. Sabi na nga ba, at iisnabin na naman ako nito. Natatawa kong bulong sa aking sarili nang tuluyan na siyang makalayo sa kinaroroonan ko. Kinabukasan ay dinala ko na naman sa biro ang pagpapapansin ko sa kanya. Halata kasing busy ito dahil maaga pa siyang bumalik mula sa sakahan. "Magandang umaga," sagot niya sa akin, pero pansin kong hindi pa rin ito ngumingiti. Sa kabila nun, masaya ko pa rin naman siyang sinagot. "Mas maganda pa ako sa umaga Nanding no, hindi mo ba nakikita?" Sabi ko. Buong akala ko ay makikipagbiruan na rin siya, pero ngumiti lang siya sabay tango at mabilis niya akong tinalikuran para magtungo sa tindahang malapit sa tinutuluyan namin. Hindi ko na nakita kung anong binili niya roon dahil pumasok na ako nang marinig ko ang boses ng aking hipag. Nanatiling ganun kalamig ang pakikitungo nito sa akin. Hanggang sa nasanay na lamang ako sa ugaling pinapakita ng magsasakang si Nanding. Hindi ko na rin naman siya masyadong nakukulit ng linggong yon dahil mas pinipili kong sumama sa aking mister sa tuwing bumibisita ang sinasabi nitong sure buyer na raw ng lupang ibinibenta namin. Pero ilang araw lamang ang lumipas. Habang kasama ako ni Mr. na nakikipag-usap sa bibili ng lupa, ay napahinto na lamang ako sa pagsasalita nang mapadpad ang mga mata ko kay Nanding na halatang katatapos lamang magtrabaho sa kanyang sakahan. Pawisan kasi ang katawan nito, kaya litaw kung gaano siya katipuno na kahit sinong babae ay alam kong mapapalingon din sa kanya kagaya ko. Halatamang bilad siya sa sikat ng araw dahil masyadong mainit ngayong linggo, pero ibang-iba ang naging epekto nito sa akin. Wala kasi siyang suot na t-shirt, kung kaya naman hulma kung gaano siya kabatak sa trabaho. "Nanding, kumusta?" Hindi ko inasahang tatawagin siya ng asawa ko nang mapada nito sa kinaroroonan naming tatlo, kung kaya agad itong napalingon. "Oh, nandito pala kayo Dante," magalang niyang sambit. Lihim akong napaiwas ng tingin sa magsasaka. Pero nang magtamang muli ang mga mata naming dalawa, pagkatapos niya akong batiin, ay lihim akong napangiti nang mahuli ko siyang nagnanakaw din ng tingin sa akin. "Maiwan ka na muna dito Han, at baka mapano ka pa. Basa ang tambak lalo na't umulan kagabi. Baka matisod ka at mahulog pa sa bukid," sabi ng asawa ko. Ngunit hindi ako nakinig sa kanya. Mas pinili kong sumunod sa kanila kahit alam kong mahati ang atensyon nito sa pakikipag-usap sa buyer, kaya hindi niya ako magagawang alalayan. Maingat na lamang akong naglakad ng mga oras na yon habang nasa likuran ko naman si Nanding at pansin kong medyo makitid nga ang tambak na dinadaanan namin. Hanggang sa sabay-sabay silang napalingon nang malakas akong napasigaw. Sinubukan pa akong hawakan sa braso ng aking asawa at ng magsasaka, pero natapilok pa rin ako at nahulog sa palayan. Makailang beses pa akong humingi ng sorry sa asawa kong halatang nainis sa akin. Wala tuloy kaming nagawa nang sinabi ni Nanding na mas mainam kung dumaan muna kami sa kubo niya nang makapaglinis ako ng aking sarili. Dahil maliban sa may poso, ay may nakahanda rin daw siyang towel
at ekstrang damit doon. Kung bakit ba naman kasi, mas pinili kong sumama sa kabila ng sinabi nilang huwag na akong sumama. Ayos ka lang ba? Seryoso nitong inabot sa akin ang pulang towel na may kasamang isang loose na t-shirt na kung hindi ako nagkakamali ay sa kanya. Sabihin mang hindi ito bago, pero masasabi ko namang malinis. Pruwebang bagong laba ito at hindi pa to napapawisan. Natatawa ko na lamang siyang sinagot. Medyo. Hindi naman siguro swimming pool ng kalabaw ang nabagsakan ko, hindi ba? Wala akong natanggap na sagot mula sa kanya. Natawa na lang din to at napailing. Nagmadali naman akong nagbihis. Pagkatapos ay lumabas na ako ng kubo. Laking gulat ko naman nang makitang naghihintay pa rin pala si Nanding sa akin. Habang ang asawa ko naman ay nasa dulo na at abala pa rin sa pakikipag-usap sa aming buyer. Nanding? Medyo nauutal kong sabi. Sa unang pagkakataon ay nakita kong ngumiti siya nang hindi naiilang sa akin. Bagay pala sa iyo ang t-shirt ko, mami. Anya. Hindi ko inasahang magiging daan pala ang pagkakahulog ko sa putikan para tuluyan kaming mapalapit sa isa't isa. Sa nagdaang mga araw ay mas naging abala rin ang asawa ko sa mga inaasikaso nitong papeles para mailipat ang titulo ng lupa sa aming buyer. Kung kaya naman, nagkaroon ako ng oras para magliwaliw at doon naman muling dumaan ang presensya ng magsasakang sinanding. Kung noon wala itong imik sa tuwing nagbibiro ako sa kanya, ngayon nagagawa na nitong tumawa at makipagsabayan sa akin. Naging magaan na rin ang usapan naming dalawa at kung minsan ay lumalagpas na rin kami sa aming limitasyon. Hanggang isang araw, niyaya niya akong sumama sa palayan dahil mag-aararo daw siya at balak niyang patikimin ako ng pritong ararawan. Iyon ang tawag niya sa parang cricket na makukuha raw nito mamaya. Nang marating namin ang kubo, ay napansin ko namang biglang nagbago ang ihip ng hangin nang magkatitigan kaming dalawa. Wala akong narinig na kahit ano mula kay Nanding. Ngunit nagulat na lamang ako nang mapansing ang mga braso nitong mahigpit na yumakap sa akin. Akala mo ba, hindi kita papatulan sa mga biro mo, ma'am? Bahagya akong napapikit nang mapansin ang pagdapo ng halik nito sa aking leeg. Teka Nanding, baka kasi mamaya may biglang dumating mahuli tayong dalawa. Pabulong kong sabi nang mapansing unti-unti niyang kinakalas ang aking kasuotan. Sinubukan kong tumanggi sa agresibong magsasaka. Baka kasi mamaya biglang mapaagang balik ng asawa ko mula sa bangko at malaman nito sa mga tsismosa na sumama ako sa kaibigan niya. Akong bahala, mama. Diba ito naman ang gusto mo? Pero ano ba kasing Hindi niya hinayaang matapos ko ang aking sinasabi. Tuluyang binuhat ako nito patungo sa kawayang papag na ginawa niya. Noong isang araw pa ako baliw sa iyo, madam. Hindi ko lang pinapahalata at baka malintikan ako ng asawa mo. Bantog pa naman siyang siga dito nung nasa high school pa lamang ako. Anya tsaka ngumisi sa akin. Maging ako ay natawa na rin, sabay tugon sa sinabi niya. Tama naman kasi ang sinabi nito dahil ayon sa kwento ng asawa ko, puro kalokohan daw ang ginagawa niya noon kung kaya't wala itong magandang record dito sa probinsya. Akala ko pa naman, susungitan mo na ako hanggang sa makabalik kami ng Maynila. Ang galing mo ring magpanggap no? Pili akong tugon. Napaniwala ba kita nung umpisa? Aba, sino ba namang manok ang tatanggi kong palay nang lumalapit sa kanila? Hindi na ako nakasagot pa sa biro niya dahil makahulugan ko na lamang siyang tiningnan.
Doon ay ilang beses nitong sinabi sa akin kung gaano ako kaganda at kung ilang beses niya akong pinangarap sa kama mula nang makita niya ako. Buong akala ko ay abala siya sa sakahan at nakikiusyoso lamang ito sa magiging takbo ng transaksyon ng aking asawa. Lingid sa kalaman ko, nalihim din pala nito kong pinagmamasdan hanggang sa mauwi kaming dalawa sa makasalanang tagpo na akala ko ay hanggang biro ko lang magagawa. Sa puntong yun, unti-unting dumapo ang halik at haplos ng magsasaka sa akin. Hanggang sa tuluyan kong hinayaan siyang magsilbing mister ko sa kawayang papag na iyon. Hindi alintana kung matigas man ang inihigaan namin. Hindi ko makakalimutan ang oras na iyon na halos mawala ako sa katinuan dahil lang sa isang magsasaka na walang sawang binigay sa akin ang aking pangangailangan na dapat ay mister ko ang tumutugon. Walang ibang makakaalam, pangako. Sumang-ayon kaming dalawa sa bili ng isa't isa. Habang buhay na mananatiling lihim ang namagitan sa amin sa loob ng kubo. Sinubukan kong maging normal pa rin ang usapan naming dalawa ni Nanding kahit ang totoo ay gusto kong sabihin sa kanyang bukas na bukas ay luluwas na rin kami pabalik ng Maynila. Sinamahan lang naman kasi ng asawa ko sa bangko ang buyer ng lupang binebenta namin at paniguradong sa mga oras na ito, nakanotaryo na rin ang mga papeles at hawak na nito ang pondo. Halos ilang taon na rin ang nakakalipas magmula nung mangyari yun. Pero gusto ko pa rin sabunutan ang aking sarili sa tuwing naaalala ang karanasang nakuha ko mula sa mga kalokohang ginawa ko sa probinsya nila mister. Simula naman noon, pinangako ko nang babawas-bawasan ko na ang pagbibiro nang sa ganon ay hindi na ako muling magkasala pa sa aking asawa at dahil na rin sa takot na baka tuluyan na akong silingin o singilin ng karma sa mga kagagahan ko. At kahit ilang taon na ang lumipas, ay bumabawi pa rin ako sa kasalanang nagawa ko sa aking asawa. Nangako rin ako na mananatiling lihim na lamang hanggang hukay na minsan akong nadala sa tukso at nagtampisaw sa tinatawag nilang bawal kasama ang isang magsasaka na itinago ko sa pangalang Nanding. Hanggang dito na lamang po ang maiksing istorya ng aking buhay. Maraming salamat sa mga nakinig. At paalam.